Hi mga kasimple! Welcome to my channel for today's vlog. Ito po, gagawa po tayo ng burger patties na gawa sa balat ng saging na saba at sapal ng masanas. So ito po ang ating mga ingredients. Bawang, asin, dalawang itlog na binati na po, pamintang durog at magic sarap, carrots, sibuyas, sapal ng masanas, harina, celery, at balat ng saging na saba. So yan po ang ating mga ingredients at mag-start na po tayong mag-mix ng ating mga sangkap. Kapag ganito na po ang kanyang consistency is okay na po. Hindi na po natin siya kailangan lagyan ng tubig. So, ayan. So, ito po. At magbibilog na tayo ng ating burger patties. Ayan. So, dapat po simple malinis po ang ating mga kamay. Ayan. So kapag nabilog na po natin siya, ilagay po natin siya sa isang plate. Ayan. So ganito lang po. Gumamit din po kayo ng cooking oil para po ma-molde nyo po siya ng bilog ng maayos, ng mas maayos. So, ayan. Ganyan lang po ang pagbilog. Ayan po, mga kasimple, nakagawa po tayo ng 12 burger patties. So, ito po, start na po tayong mag-fry o mag-pirito. Ayan, look at that.
maglagay na po tayo ng mantika. Ayan. At kapag mainit na po ang ating mantika, maglagay na rin po tayo ng ating burger patties. Ayan. Ayan, dahan-dahan po sa paglagay ng ating patties. Ayan. I-shape lang po natin siya ng pabilog. Ayan. I-flip po natin para pantay po ang pagkakaluto. Ayan, dahan-dahan. So ito na po mga kasimple. Ayan, dapat po ganito ang kulay. Luto na ang ating ulam burger. Ayan. Ayan, hanguin na po natin at ilagay sa platong may paper towel. Ayan. Para matanggal po ang excess oil. Ayan. Ito na po mga kasimple, luto na ang ating ulam burger. Ayan. Sana po magustuhan ninyo. Please like, share, comment, and subscribe. Ayan, maraming salamat po sa panonood.